Sa kudayon nga ti surat ti pagkasalitaan ni Rupert nga Napoluan, Babaero. Dear Manong Nemi, kasta una itiragsak ko, Manong Nemi, ididagos nga inaklunak dati babae nga ararmek. Sa bali man na biktima, na kung nakitinakam ko, Manong Nemi, isa da ito ni Myla. Agasam, itilaing lawas na nga namamok, agtentenex kami, tawag kami, dinikaak, kita kami, Manong Nemi, ag dinner date kami. Manak, tayo naklon akon. Gabot ipatpatik ka, Robert. Ipatpatik ka, kajakhet, ama saktanak. Sang kanto saktan, siksikan to lang ti babae di biyak ko. Mamahati ka ko, ma. Nangaruna no niya. No kalbasan dati dinner, indan tong palamis iti may isang kwarto. Urumpeng ka din, no ayat mo, imnusa mo pa kayat, awan maramit ko. Kahit kung amin ipanagnagkang ka, no kasanod irot dagiti arakop ko, ken bara dagiti bibig ko, nga mga gekeng ka. Digusan ka dagiti kakabara nga kekalaw, makatril dagiti ang bagbagam, Robert, o rila sumsumgat itut ko. Awampay padas mo, di ba? Awampay. Nga madut maging istorya, nga dapadas dan, nagmayat ka mo, kahit mo mata na mapadasan. Baka baybayan naktulaing, Robert, saan ka ito baybayan? Ikarikan ka. Manong Nemi, nulabsak tag sao, ket tsaka mo no may kamanon ni Myla a babae ti biyak ko. Hoy, numadlo ko ngamin nga panag-adda panagkursunan ti babae gundawaya. Gabutan ko akayat, ti agaram ka kitay jak namnamain nga kayat dak. Tapno kita kastakat sa anak nga mapaay. Iti ababapan na o Manong Nemi, saan ko pa yung napadasan tinapaay. Gabutan na alukoy ko ni Myla, Manong Nemi, siyempre kami iti may nga sila iti may nga hotel. Kadagupan da kiti babae, Manong Nemi, iti biyag ko na dumaduma ti klase ti pintas da. Kasla na isang sangayan na idumduman ni Myla. Gabuta, nagpintas ti sukog ti pamagina, Manong. Awang pulos ti bakitam nga, sang kamasitla ko mga piglat, no di kat nakakinkinis ti kutis no. Kasla may isang artista na pimpindas pa kiti. Ngayon di kiti artista. Isong nagswerte at para kang kakunak. Dini ko sa kong arod Manong Nemi, kadagiti agkakabarang agik itinaduma-duma paset ti bagi ni Myla. Si mga ungarod Manong Nemi, digiti maadi-adi nga aring engken asog na. Ket siyempre, napanagnagak Manong Nemi, nga siyak ti muna. Eksiputa siyak ti ng pisang ti talon ti langit, tapdo makastrekak, ken makadanon kaming agpadpada iti langit. Saan nga nagsangit? No di kat nagyaman? Nagyaman ak, Robert. Numampay sana ko nga virgin. Imnam na mayak nga dinaktubaybayan. Dinaktulakit di baybayan. Saan kang baybayan? Talaga, nga siksikalaing di babae di biyak ko. Naulit pa Manong. Hoy, naulit pa ket kuna na nga siyak mamit ti agrumabaw kuna na. Ada siguro ng istorya kang kuha na ang mabalimot nga rumabaw ti babae. Nga mabalin na katugawan Manong. Nga isut agdala. Sangar tinaramid na Manong Nemi kat ad-ad naman yung tiragsak na. Ad-ad naman yung tinarik na nga imnas Manong Nemi. Taaharig na laikis na no kasta nga dumanunin iti panaka
panakapnek. Talo nga oras manong nemi talo nga rikos. Wan, nga nangarami nakmutan tit sa bali nga posisyon tapno saan lang may sa dududua. Mapnay kaklaunay. Idya kayo na mapukaw ka, Robert. Agpakamatayag na mapukaw ka. Hanak to nga pukaw. Basta baling ka lang nga manakawat. Ano ti kahit mo sawin? Manakawat nga babae ta sa pulik. Te mangipatig na talaga kanya. Nga awang pulos panakin ko na. Kastama talaga at panagay ko ka. Nang runa itan. Tandan na pasamak ka na ta. Oh, Robert, yung baglakid din ta dimteng kahit ibihag ko. Nagkarelasyon kami manong kaniya Robert at kaniya Myla, syempre. Kahit at dati kiti gundawi manong nemi ngayawit ko isuna dito'y balay. Kahit amuda pa kini mama. May kamanod nga babae. Ngayon sangpit mo. Ha, Robert? Pa, ma, isusulayan nga dito'y ni Myla. Sigurado ka? Sigurado ka, papa, mama. Sa anak to ng mga isang sangpit. No mga isang petak man, ni Myla. Kasanon, no, isulang agpeso, isang pet mo, ng di kita dato nga babae, kat sa mong isang pet. Tapos nung ipanagnek mulayan, kada kami kinimamag mo, nga, insartin mo, ti kinababae rom. Pa, andak ko mamat mababalaw. Abi ko mas andak ka nga mababalaw. Ha? Sinong rumbe nga mababalaw? Tibagay, nga kimputot kang ka. Uy, nilaing pamang mo, tibabay, tibiyag ko. Saan ka nagbaling nga babae ro? Tapno, ibagak ko mga imala ka kanya. Bukod mo dahil ang desisyon. Kasano ba? Kita nagwapo kayo, nagwapo akmot siyempre. Kita imalak nga rod kada kayo. Imalak ka iti kinagwapo. Ngimjak kang imalat kinasingpat ko. Stick to anak. Mani po di amu ko ni mamang mo. Nagsardag akon. Hagadihani. Oh, nakahimit lang ng imbaga. Na babaero kay nga dati pagkatapos hindi mamamuyon ni mami kat insarding yon. Kasta mataramida ka. Insarding kon kalpasan kay ni Myla. Sigurado ka. Uwan papa, mama, o pagdanagan nyo. Kinunak ngayon rason manong namingem. Nakatakdak na ngem. Dahil at komperensya manong nami nga imbaundak kami. Lito nga kaopisina akan best friend ko. Sinagid nga kinandag ko manong name ni Lito. Partner, nagpintas na dyan ang babae, oh. Nakakita ka man yung tinapintas. Kaya narod, nabibintas mo namin nga babae ka. Saan amin nga tao, no saan amin nga babae kat maalilaw mo, partner. Oo, magpinustaan ta. Amamot na dyan ang babae. And then, after a week, or couple a week, baka nubiyak to ni Sona. Nakalaslastok ka, Robert. Ang nga kinalastok di, magbagak kinapudno. Di mataya, agsardin kan. Di mataya umanayin ni Myla. Di ba? No, ada kursunadak pa ya, kita pa kuma. Bamlataan ni Myla natak. Kahit mo sa mong isinan ni Myla, before, nga arbon na dyan ang babae, api ko may isina. Isudat mga isina kanya. Una, isina da ka, gabot na kinababaerom. Di ka man, umapal ka lang. Diyos, awan tirumbeng apalak keng ka, partner. Tikit ngamin pa nagkayim ta, tadi ta matagpadbada prinsipyo. Iso ako nada kanyang nawakit, name your friend, and I will tell you who you are, kunada. Di ba kagayim ka? Oh, babaero ka mat, haan? Wala. Apay, kapot tagayim ko di babaero ako maten. Hang kumanta ka nga kanunungan to, aramid na ko na ka. Di ba? O sige, bahala ka. Basta isatgak na diyang babae. Hi. Hello. I'm Robert. Nagraip manong name hindi kadakulap mi.
pa po naglamuyot. Sige, I'm Karen. Karen, nice meeting you. Amom nakagasgas doon nila itong aldaw ta namamo ka. Namamuktikas ka. You're so beautiful. Guwapo ka, Robert. Giyaman akta magamti pudno. Ket pudno mati magakang ka, you're so beautiful, di ba? Sige, ano gotak na pintasan? Tawan mangibagang asaan na ka na pintas. Tawari siya, no bayboya lang iti sarming. Kaslang mainlabak ti bukod ko magbagi. Tama. Kasla ko mga madagita announcer. Napintas boses da. Ket pati iso na nga mismo. Di announcer. Di akin boses ket magustan namat nga denggan. Di ba? Kasla ni Manong Nemi. Amin ni Manong Nemi. Isumit lagayam ko na napintas maggamag paso di boses ko. Tapati siyak nga aking boses ket magusto ka denggan. Isumit lagayam nga adu agdengag kanyak kunana. Amo mo gayam ni Manong Nemi. Yeah, mangmangig ko. Mabaling ko halayan ti cellphone number mo. Kalpasan na the Facebook account mo. Tap no ag friend request sakit i-accept mo. Sure. Madlaw ko manong naming nga talaga dagus amarik na kanya. Dadat pagadlaw ka talaga. Iso nga naka first base ako manong naming. Kalpasan data, duwa nga aldaw ang konferensya. Iti sumarunong nga aldaw manong naming. Sagbay manong naming nga nalpas data ko nako. Sagbay nga gaawid kami. Higit ti baybay kami tinakaangayan ti konferensya. When? Inta pala pa siya si Jay. Notoy. Di mo kadikayat nga buyaen. Di panagburak dagiti daluyon. Kadagiti kadaratan. Kadagiti kadilian. Mananoy kan sa. Amom no agayatak. Agdani do ti puso. Kaya't mo sawan, noan niya dati panunot mo, iso. Hindi pa lang kalmaan nga nalab at presakin ka. I love you. Hindi lang kalmaan. Hindi pa nagamamuta. I love you ko nung kanya ko. Gaputa hindi pa lang kalbang ngarod nga nainlabak kang ka. Amom na ti pa nagsasaom. Kasi lang kalamay sa nga babaero. Anak at mo ko na nga babaero. Mangay ayam. Kadagiti babae. Amom no, agkarelasyon ta. Saan ka ngay ayamin? No, digat ararakupin ka, agkan ka, paragsakin ka. May tayok tangang padpada, tiragsak. Amom, si kapal lalaki nga na-meet ko akastoy. Kastoy nga niya. Nabagas, dagiti balikas mo, makaalukoy rik na. Basta malalukoy ka. Tsaka man mo, italang marik na tikastoy, Robert. Pati siya kini kalman, nainlabakot ka ka. So, you love me too? I love you, Karen. I love you too, Robert. Kat anyat si Maruno manon name nga napasamak na ginarakop kami. Anat si Maruno nga napasamak na ginagek kami. Naglanang itinapahot dagiti bibig mi manon name sa kunyarasas. Sakbay gagawid ta. Nagpadpadat at lugar, di ba? Nagkalukaran ta. Saan talang nagkaopisinaan. Kahit ko, nagbati ta palang dito yun. Iti function hall nga nakaangayan ti konferensya. Adamat hotel na. Diba? Tayo sungar ti nag-check-inan tayo nga. Nakikonference. Saan pa yung nagbati ta? Umyanta. Iti may sa kwarto. I'm sorry, Robert.
Kahit ko tagawid. Ururayan tak di parents ko. Awan saritak. Awan timpakadak kadakwada nga agawid. After this, kalpasan na ito nga komperensya, agawid tak lang agawid. Sige, no sample lang ita. Tumamid sa ngarad. Ito na Friday. Kahit ko nga dinner date tanto. And then, mapandan to iti hotel. Talagang nakalisto ka. Babaero kan sangag paiso. Kinuna naman nung name sa nga bale, no saan ko pala nga naala ko na. Imagine mo't kami, itilain kalman, pagkatapos, nalaing paglakonay na. Kung nagmatinakim ko manong, pinalubusak nga rin iso naman nung name nagawid din na babayan bukod na matlakot siya. Irin to tanilito. O na, naalamon? Naala ko na. Magandang, naling ka talaga. Robert, isa na lang agawid ako na hindi na kahit kumiyang kami. Tapos kung kumiyang kayo. Kata, mamlata na. Sasapo kinalayang mo. Hindi lang kalmang pagkatapos inaklon na ka, pagkatapos intronabi, maalam mo, amin-amin na. Kasi dyan, kinalistok na talaga nga mayat ti babae. Manong Nemi, nagtintinawag kami, nalipatak pa din ni Mylene. Manong, no tumawag kahit ko ang takasasarita ni Karen. Di ba nakit, gabot na malpasan, di pa nagsasalita may kay ni Karen. Bigla ba't nag-ring di cellphone ko? Ni Myla. Ala. Hello? O, pinakabis-bis sa cellphone mo, sweetheart. Ha? No di ka tawagan yan, saan ka na makasarita? I miss you. Ito na Friday, ha? Friday? Di ba kada Friday? Sige. Ito na Friday. Gabot na naka-schedule kami, manunemi ng bagak, kinikarin nga Friday, kinansel ko. Tinawagak. Hello, Karen, sweetheart? Di ba yung bagak kang kaiding nga Friday? Ag-dinner ta? Yeah. Ang kumalipatan na ita. Mabaling ka din nga sapsapa talagin. Thursday ta. Tape ngamin. Anda ngamin, atong darak na party din na itangal daw. Kada itang arabi. Birthday ni uncle ko eh. Saan nga mabaling saan ka mapan? Nalipatak mo nga birthday na ta at Friday. It's okay. O sige. Thursday nga rod. Ibagam tulangin nung nga restaurant. Tapos umaya. Nag-dinner ka mga rod manong name iti Thursday. Nag-orderak manong name iti arak. Yung sangin minum. Hana ko minum, sorry. Sige, uminom ka basit. Sa konto ituloy ito no. Adatan ito hotel. Hotel? Di ba nagtulagan ta? Di ba ka di nga umandog utak? Di mo ka di kayat? May panik na akong kayong kanik iti irut ti arakop ko. May panik na akong kayong kanik iti akek ko. Saan lang ang kanig iti bibig mo? Nutikit, iti ang tumatumapas at tipagim. Playboy ka nga talaga, babaero. No, mamati ka ma. Siksikalayan ti babae ti biyak ko. Siksikalayan. Ngayon saan ko nga naalo ko iso na manong nemi? Ito ibang pala nga babae ti pagkadkadanak no ko nagtinakim ko. Itun ka ano nga kayat na. Ito sa ludsutek na itun ka ano. Ikasarnak pa lang mo na. Ada ngamin karik idibagig, Robert. Ipatpatek ko man, ti lalaki, apakariknak ti ayat, ken patcheck ni patpatek na.
Ngam sangkot tong itulok. Apa nga di kita duma? Di kita duma nga babae di biyag mo? Kasta? Oin. Saan da po sakit ked? Manumatin nga babae nga ron. Tinagsangit kapokeng ka. Rawan tinagsangit. Pinarparagsak ko ida. Api nga, ahaan nga may sakadakwada din kasar mo. Unay kasar mo. Isuda matin tagadi. Isudat mang sinakanyak. Hana? Isudat mang sinakanyak. Awam pa'y tinsid sinak. Kadigit nagbalin nga girlfriend ko. Kasta? Mamati ka kuma. Nem kaskas day manong naming nga saan ko nga naalukoy. Okay. Iti nga rod Friday, manong naming kapot na kami kaniya Myla tinagtulag. Iso Sweetheart, ano nga ton itugot talatan ni ito Hanin. Kanantan, mangantan. No anyaman di kiti santang maibos. Pabungon ta sa ta itukot. Kadi, lumanatak namin Apay, may idiot ko na ikan ko. Nagati aramidam nga, pero hindi nakamayan. Nga ori nagbubulagaw na kita matam. Kahit kumaninti may tayo. Kasta nga manin manong name itinapasamak. Ngayon no, at dati kitigong daway manong naming nga lala iluwat ni Myla ngin itit panunot ko ket ni Karen. Imbaglaki din tasana kagibalbalikas tinagan no kasta nga la iluwat ti may nga babae. Umanahilatan nga sweetheart, honey, love. Tapos ni kasta ket baka no makaibalikas ti saan nga nagan. Inruam kundeta mano. Ngano, lailuwek nga tagikwente may nga babae, Jack ibagbaga, ibalbalikas dyan na. No, dikit, sweetheart, honey, love. No, pa ni Myla, manunimi kita, iyaw-awag na tinagan ko. Ako na, Robert, Robert, Aging ka manunimi nga binalaagan nakmanin ni Papa. Ore no sa mo nga awid nga mamok kad ada mangibagbaga nga malaksid kini Myla. Ada pa sa bali nga babae man itibiyag mo. Reserba, Papa. Unang reserba nga ibagbagam? Tano, kas pagarigan ta, panawan na kuno, isina nak di maysa, di at reserba. Kasaligay nga, numaplatan, at reserba ngin sigida. Susapoy. Pagbali ng matang nga ligay, di kita babae. Inyari ko lang, Papa. Kasabulan ti pa nagreserba. Nagtulak kami kay ni Karen manong nami nga mapangkamagmol. Iti may isang Sunday. Wine. Oreta kada biyernes met manong nami ngagpapas kami kay ni Myla. Iso nga niya Karen manong nami tinawis ko. Tapno ingkam agmol, ingkam mag-shopping. Nakaragsak kam nga rod banong nami kibin akbayek. Di makapag-shopping kami manong nami napang kami di may isang food chain tapno wag merienda. Nakaragsak kami. Amam Robert, nakaragsak ka. Naragraksak ka kumampay umanugot ka di ko nak. Nga niya. Di
Panangipay ko ti amin namin kon. Dapat na di kastakit talaga nga mariknamon ti gusto nga ragsak. Ikasarnak pa ya? Oo, hapas pa kaming turnong ko eh. Di agurnong ko nga ron, sakbay nga may kasarnak. Kan maalam ti ayat, kalkalik kagumam kanya. At dakam ti kasta nga sitwasyon, manunemi, idibigla, nga ada, di mi napupuutan nga imasadag, kada kami, iditalyawak manong nemi. Mayla? Hi, Robert, sweetheart. Sino natin kadwam? Saan nakapagtimek ngem ni Karen manong nemi tinaguni? Sino ak? Siya ni Karen. Girlfriend ni Robert. Siya di girlfriend na no siya. Robert, sino natin nga babae? Hey, gura kayo. Hangkay gapa. Api ko mga gapa kami. Api ko mga apa ikso na, no apain na. Robert, Mayla, anak ko ma. Bagang nasisyak laing, nga madamad na ito nga babae. Girlfriend mo met isuna, kasta. Ayop ka. Tinungpanak man. Uy, di kag tumakas na. Sapay. Kalpasan naman nung nemi nagtartarayan nga rin mo. Dahil siya pala nga babayat ng tungpakan niya ka. Kinunak man nung nemi. Ana? Dahil siya pala nga may latin ng tungpakan niya. Haan, nagbidot ka. Apay, siyak pa eh. Sinong panak mo't maminsan pa. Aday! Abay! Saan lang ni Mylat ang tungpakin ka? Siyakpay. Ditakan. Karen! Di ka dito dumang saan nakatumpain. Wala tayo, tamat pala nga mapasamak ti kastoy. Di ka dito dumang saan na nga maduktalan. Basta latan, maumadangatan, nagsinatan. Di ka ito nga doon nga babae. Turdak din na itong paan. Sus! Huguray kayo man. Tawtawagak idaman ng naming awan timayat asumungbat kadakuada. Sandak akayat, di saanan. So nalang tasayang ni Karen. Isupay lang ti babae nga saan ko natagikwa. Madlaw manong nemi da papa kini mama nga kaslag problema. Itaman pa yung kaslag di ka makaanak nga pusa ha. Robert, di ba kaanak nga pusa? Ibagbagayon papa. Ita pa lang obserbarin ka nung man nagtugaw ka. Tunukuan panunot ka, tunukuan tumakder ka. Tunukuan tugaw ka tumanin. Ada lagi di problema. Ada dua nga babae nga ng tungpakan niya, papa. Ana? Nga ita lang nga mapasamak ti kasto ganyak. Dua nga babae, tinungpada ka. Kasi yun na kita babae. Nubiyak isuda nga dua. Ni Myla. Ni Karen, kasta? Gapot among amin di kita, ba? Insagpat mo dito ni Myla. Pagkatapos at namang ibagbaga nga, kadedit mo ni Karen. Di isuda nga dua nga babae tinang tungpakin ka. Apa nga tinungpada ka? Nag-date kami kini Karen, papa. Nakita na kami ni Myla. Kat, ibas nga pinungot da, ngam siyak ti tinungpada. Dapat lang. Rubang lang nga sikat tungpain da. Gapot na ni Mylene na panagnekan na malaksid keng kuwan adda ni Karen. Kahit ni Karen malaksid keng kuwan adda pa ni Myla. Ditong pahinda ka. So, tapay lang tinangaramit ti kasto kanyak. Nimbag at atong balang. Kaya pinaltugan da ka. Tapos sumardeng ang tikin na babae, numatay kan.
Tung papay lang data, tung papay lang. Urayam ka di, nga damang papatay kang ka. Urayam ka di, nga nakarkarot mapasamak kang ka. Nga te bulbuluan da ka. Nga dati hanggang makabangon, nagbaling kang inotel. Urayam ka di pa lang data. Nagbalbalo ka, Robert. Balaag kang kandeta. Warning kang kandeta. Aya? Tanusan ka pa lang nagbalbalo. Ang mga nusal lang itong pa, no dikat kakaasik ka. Kasanun, no lalaki, ti mang danog kang ka, mang bullo-bullo kang ka. Ano ko, basol ko karigit yung lalaki. Kabsat, kasbagay kakabsat ni Mayla. Uno kabsat ni Karen. Uno kakabsat, digit ay binaybaya mo, no pinagsangit mo babae, papaawan pinagsangit ko. Idata, hanggang di nga tanga nagsangit ni Mayla. Hanggang tanga nagsangit ni Karen. Pinanamnama mida, kinariya mida. Ngam sa amumat hamad nga usto-usto ti karim nga takwada. Nagsangit da siyempre. Nasaktan da. Baring no daytan ti pagnakmam. Kano saan ka palagnakan? Tsak lamon. Mga no, talaga nga dantuda kasi no, pasamak kang ka. Iti opisina manong nemi nadlaw mat nilito nga saan nag-amakaid na. Dan sakit yung problema dito yung babaero nga gayim ko Talaga ka di ka babaero Nalang oras ti awag mo ka na kita lalalaking agsusukot ti babae ti biyag na. Nga di naman ipay-ipay so ida. Nga ay ayamom lahing ida. Hindi babaero ka. Mahilig ka rin babae, isuda ti mahilig kanyak. Mahilig da ka nagiti guwapo kas kanyak. Ano nga ito ti problema? Imbagak manong nemi kinilito tinapasama. Nagkatawa. Nga nakaskas daw nga mampasamak na ita. Siyempre, mapangkay ti bay sa nga lugar, public place. Hamunam naman nga mapamit di mesa, ket makita na kayo. Sino nakaduktan? Ni Maylin. Nga isot imuna nga tibmong paking ka. Iso pa lang ti babae nga nakintong pakanyak ko ay, halang isisuna ko naman ni Karen. Nadagat insublak dakmet nga tinong pa. Pinagalapat itong pa sa pimanaw. Kanangal ito ti problema. Gabutawan dan, di sumapal ka manit sa bali. Kasasan ko kaya't nagsapol ti sa bali. Kaya't ko pimili ti may sa katakwada. Sinungarat ti pilyam katakwada. Pangikarihan ti susto. Nga, sanak to nga sumapol ti sa bali pa'y nga babae. Agsardeng ako lito. Agsardeng ako. Agsardeng kan. Sinungarat ka na ko hadat pilyam. Ni Mayla, gabutay so, at dan napasamak mi. Ngam ni Karen, awampay. Di ka na nakakanubya kamot lang sa mo pa nga natagi ko. Siguro. Diin ka pa siya rin di balay da. Nasaan nakangasungbatan ni cellphone mo? No, ano kas tang umawag ka? Tapinatas mo ka din na pinashare ni Mayla di balay da? Biyang ko ti agaram nga ko pa siya rin ida. No dikit iyawid ko kid ida, di balay. Di aramay damitan. Ipanagnak mo nga talaga nagbalbaliw kan. Dubliam nga aramay ni Mayla, yung kapasya rin sa di balay da. Basta nga rin tinaramid ko manong nemi nagtugtugak iti may isang arabi. Amana, tinangilukat rin daw. Nambaga, Rabi Yusa, kastaman. Sino ka kadi? Isag ni Robert, umay kukuha pa siya rin ni Mayla. Lalala, dumanong ka. Siyempre ka, tugaw ka. Mayla, ada sa nga ilim, iha. Mabilag, tagtugtuwag at sisalad na kita.
Kang kanawin nga pupupok yung silad. Ibaga tarumormad lang ang mga opisina. Kaya ano kasta nga gawin dito yung balay, kaya nagpupok. Tapi namin sir. Kaya sakit problema tayo anak mi. Hindi na may ibaga ka na kami. Mabit lang ha. Ano tagamutayan? Robert tada. Ay sir. Nangig ko manong name iti panagtugtog tila kay itiri daw ti siled. Mayla, ada ni Robert. Mayla, o may nakakano pa siya rin ni Robert. Nangig ko matitimek manong name ni Mayla. Ibagayaw na sakit ti ulok, papa. Diyak kahit kasangwa ni Sona. Pasangwa masida na, nang nasakit ti ulom. Hindi pala kami ng parparawaran da ka kinimahong mo. Ang mga ni Robert ti makasulbar ti problema. Alaro mo ka, nakababayin. Kitna, guro rayan na ka. Mayla! Ang mga may babay na kasta, idertedam digit isang ili. Mayla! Sige pa, rumara ko. Napaisamak ba ng nemi? Iri rumuharin ni Sonet silad na. Madlaw manong nemi nga. Map digiti mata na ti sangit. Ngunit masapul mo, Mr. Babaero. Mayla, flowers for you. Awate mo. Ita lang arami nagtagasto, di ba? Ita lang may kapasyarin iti balayo. Awate mo. Sige, thank you. At dapat chocolate na. Ito yun. Sige. Tugo ka. Kahit kung iparintumang iti sangwanam, tinalaos, idadawat ko iti pamakawan mo. Saan nga pagparintumang? Di lang apo Diyos ti mabaling ang pagparintumangan. Pakawanan na. Kinapod na iti-redingal daw tinong panak mo't ni Karen. Isungawan kami ni Karen. Nagdesisyonak. No asin no kada kayo ng tuwa. Sika. Ti pakarik na aktipod no nga ayat. Nga saan lang ang babayan ni Sao. No dikat babayan ti aramid. I love you so much. No aglo na nakmanin. Ipurpos ko doon di pa nagkasarta. Diyak to naramidan pa iti magkarelasyon ti sa bali nga mabayi. Siksikan to laheng. Mylene. Please, mamati ka ko, ma. Saan ko nga naalo ko yung dagos tirik na namanong nemi? Panunutek pa. Norumpeng, isublik kang kadidati, narikna. Kinunana. Sige. Nagsubli-subli akto. Kinunakbat manong nemi, kat talaga nga, daan-danira na bii nga mapanak. Paana kapakasdahon, dapapakin ni mama. Papa naman ya. Sa mabot nga dati-dati nga naramidan di kastoy, nga pasyar ka ay terabi. No wakit, manipod na bisina, ang kaagaw-awid. Sakan tula agawid din, no, rabrabiin. No, anda i-date mo. Gabit ako tabi nga, danda ni rinabi nga rumor ka. Nga mapangka pasyar, talangam tag pasyar. Saad na kita bit-bit mo, nga nabungon nga, iregalom. Pa, ita lang aramidik na ito eh. Kada kiti babae. Nadamanin, kasukat, tamayla, kay ni Karen? Ni Mayla. Papa. Isut pinilik. Isut yung pagsarding akon. Kas din na namin dyo ni mama. Hindi mamamunyo ni mama, nagsarding kayo, hindi maasawi yung suna. Iso nga ni Mylene ti kayat ko, nagbaling nga manugang yun. Ket, iso nga subli-subliak nga mapan mga lukoy tirik nana.
Kahit ko nga pagrigatak, ti panangaklon na nga balbaliw kanya. Kahit ko ipaneknek kang kuha na papa, nga agisti ka kun kang kuha na. Okay. Sige. Anusam tanya nga ron. Tapos na may pakidam nga talaga nga pudong nga balbaliw kan, anusam. Adak manin. Uwang nga ron, adak manin. Mapuyatan ak manin. Samot pa nga nasa, hamot pa nga nalado ti amin Iso ang sapsapa ignokot umay tapos saan ka mapuyatan. Umayag talas 7. Nakakapangang kayo menten, di ba? Gawid ak ti alsotso. Nasapa pa lang. Tapos saan ka mga disturbo, kaya saan ka mapuyatan. Ito ka ano ngamin, na malukoy kong tarik ng Robert. Narigat. Iti ka nito ngamin nga madadahil ti panagtalek. Kasalsahan ng agsubli pa dito nga talek. No talaga nga, napasnek ka, sige. No idi kat alisto lang nga naalukoy mo tiriknak. Makalawas lang, di ba? Di nakarkaro kini Karen. Duwalangal daw. Apa mo? Adamat kami no kasyon mi. Amo na nagsubli-subli ka doy. Imbag ko na tasaan na ipaay ti amin na ka. Kasta kumamat kanyak. Hindi ka napanunot. Ang mga nusaan nga seryoso da ito, diyak napanunot da ita. Basta, nagtalekak ka namin pinsan keng ka, nga di nagtusaktan. Nga sisyak laing di babae di piyak mo. Nga siyak laing titagtag ikwayam. Talaga nga siya ka din na odi. Gabutan diyak mo natag ikwa ni Karen. Sika, iti pagpinalan dagiti amin. Mamati ka kumakanyak, Mayla. Sige, panunuti ka na imbag. Ikarigatak nga pagsublian ti dati pa nagtalek kan panagayat ko keng ka. Barbaring mapasubli. Katawaan nagmanong nimi ni Lito no kastangag istorya. Pagkatawa ka man. Makatawin mo sa amat ka nga balbalo nga armen ni Mayla. Mut pa'y makatawin Kasla-kasta ti arig na partner. Naimimas nga sagrapan di balay no pagrigatam. Di ba? Huwag nga ron. Itapay lang mapasamak yung katikastoy. Hindi kita alistom lang nga maaram. Tamesa nga babae. Alistom at nga mapuko mo. Gabota, madlaw da nga saan da nga serious kang ka. Mampay, maipaay dati amin-amin ta. Masaludsod ko man, Robert. Karagupan ka na kini babae nga, nagbalin ka karelasyon mo. Pasig da ka di amin nga virgin. Isungard nga ni Mayla ti pinilik. Gabot ay supay lang tinatagkuwak na virgin. Hana? Kahit mo saon, dagit imununa? Awahan da nga virgin? Nilaing Maylin. Nilang Mayla. Kunagawa. Kahit ni Karen, sang kumot pa na tagikuwaysuna. Kasta. Akin nagpatingka ka lang arodin akin ni Mayla nga talaga. Taiso lang tinasarakam kinaramanam nga virgin. Kinuna na manong nemi kat almost a year sakbay ngayon sublikan niyak manong nemi ni Mayla ti pamatig ken ti panagtalik na kaniya. Agyamanak, Mayla. Agyamanak. Mailiwak ka, Robert. Ngim kahit ko, nga balbaling ipaay ko keng katiamin ko. Kalpasan di kay Liza. Yes. Sige. Kasarita to da papakin ni mama. Kinibagamit ka da papangkin mamang mo, nga ito ay umay nga Domingo. Umay ka man nga sasawa. Sigurado ka? Sigurado da ito.
Si kapay lang tinangi karek ti kasar. Ikarik ken ka. Itapay, tanagunod ko manin ti panagtalik ken managayat mo kanya. Kalpasan ti almost a year, kaba nang lugo ko ken ka. Kat kasta nga rod tinapasamak manong nemi, napangkam ng asawa, kat siyempre maragsakan mat da papakin ni mama. Ay, agsardeng matlaengen, dato'y babaero nga anak mi. Kat sapay ko anak, tas mo ulitin, kag babae, nang runa inton, ag-asawa kayon, kinimayla. Nagkalaysa kami, manunemi kat kalpasan, na ita, dimteng tirabi, kat dito'y manen. Anapasamak, tinaidumduma manunemi, nga panaginayat mi, iti asawak itan. Sawak itan ko naktanalpasen ti kalaysa. Kadek karkariyak manin kang kuwana. Nga isukit isuntulaingin. Gabot na isukit isu at talaga tinaikani para kanya. Nga isutin sagot ni Apo Diyos para kanya. Nga siyagmet tinsagot ni Apo Diyos para kang kuwana. Adaddan manunemi dagiti asog kan areng-eng ti asawak. Adaddan manunemi ti kinalaing ko itirabaw ti kama agsipud ta asawa kun manong ti tagtagikway. Nang runa ket talaga kalikagom mi nga dagos ti anak. Dito kami sidong dapapakin ni mama manunemi nga nagnaed. Ket dito'y manunemi nga nagibit ti muna nga apu ko dapapakin ni mama. May isa, dua, talo nga apu ko. Talungan na. Nagpaligay tan manunemi ni Myla kalpasan ti may katlong anak mi. Kaya nagsublimat lang manunemi ti opisina. Mga opisina kamat lang nga doa. Kaya dapapakin ni mama, ti mga asikaso kadag iti talong apu ko da, no kastang adda kami ti trabaho. Lito, magasawa ka man tayo. Awal katawa ka. Talon ti putot ko. Asawa ekto nga roden. Sino? Adalipin ko matengkat partner. Adawat masa anak mi kat. Inauna pa yan. Di anak mi. Di inauna nga putot mo. Kasta. Nagayam tang madayam limad mo. So kasi kan tumat lang ti best man ko. Tapos yak tinagbaling ang best man mo. Sige. Alawain. Kahit partner. Hanggang nga tumaltal niyo ti sabaling ang babae nagpintas na tani. Awanin tinapintas kanya kita. May salaing. Nilaingin may lang. Dahito nga ron, ti pagkasarita, manong, gagyaman naklaunay, ti anos mo ng urnos, laing mo ng urnos, kalpasang insen keng ka, ti Italiana. Kaya thank you, ti laing mo nga nang ibasa, kat sapay ko ma, kadamat na ibatik nga adal, liliwakin pagsarmingan ti biyag, kadagiri padak na limngeg, kan nagbuya, more power to your program. Tingnan, dagyaman nga pagayam mo, Robert. Thank you, Robert. Di ba nagsardeng mo? Nagbabay. Thank you man kadagiri nagbuya.